Hello mga kasandok and welcome back! May recipe na naman akong isi-share na magpapakumpleto ng araw nyo. Kasi naman, yung kapitbahay ko, binigyan ko nitong niluto ko. Aba, ang sabi ba naman magtatayo ba kayo ng restaurant kasi sobrang sarap daw ng niluto ko? Ang sabi ko, hindi sinishare ko lang sa vlog. Ayun, taob ang plate niya. Pati siya, taob din. Na-food coma? Kaya eto na, si my CAJUN shrimp and chicken pasta recipe. Ang sosyal ng pangalan, ano? CAJUN. Pero pag binasa mo yung Tagalog, parang kahon lang. Kahon shrimp. Chai's Kitchen. Chai's Kitchen. Chai's Kitchen. So, eto na. Kinuha ko na ang mga ingredients. Nagpaalam ka? Hugasan muna natin ito bago lutuin. Hiwain ang green onions, or in Tagalog, berdeng sibuyas. Or pwede ding dahon ng sibuyas. Pwede ding scallions or spring onion. Isang lahi lang naman yan. Kahit sino dyan, pwede dyan. Slice natin ang bell pepper. Kung maliit ang bell pepper, pwede nyo doblehin. Pwede ding ibang kulay. Green, orange, light blue, pink kung available why not? Pero wag lang bulok ha. At sa huli, ang nag-iisang kamatis. Kapag maliit ang kamatis nyo, pwede naman doblehin din. Wag lang masyadong madami, baka ang kalabasan kinamatisan. Dapat nga sana malaki-laki dyan gagamitin ko, kaso ito lang ang meron ako dito sa kusina. Pwede na yan. Kunin na ang nalinis at nahugasan na hipon. Nabalatan at natanggalan na din ng dumi. I-transfer sa bowl na walang halong tubig. Sprinkle with 1/4 teaspoon garlic powder. 1/4 teaspoon of salt. And 1/8 teaspoon ng black pepper. Ihalo lang natin ng maigi. At tila may bumabagabag sa isip ko, parang may nakalimutan ako. Teka lang, I know na! Ayun, nakalimutan ko yung CAJUN seasoning. Eto pa naman ang magpapasarap dito sa recipe ko. Ayan, ilagay natin ang 1 teaspoon ng CAJUN seasoning. And toss to coat lang natin. Social, diba? Toss to coat ang peg. Kung walang available sa market, i-flash ko sa screen ang mixture ng CAJUN seasoning. Madaming gamit ang CAJUN seasoning, kaya gumawa ka na din ito. Sige na, try mo na. Hiwain to strips ang chicken breast. Kung mas bet nyo ang chicken breast lang, pwede nyong tanggalin ang hipon, lalo na kung allergic kayo. Huwag lang sa taong hipon, kasi tao pa din yon. Sprinkle with 1/4 teaspoon garlic powder, 1/4 teaspoon salt, and 1/8 teaspoon black pepper. O ayan, munti ko na naman makalimutan. Ayan, ilagay natin ang 1 teaspoon ng CAJUN seasoning and toss to coat lang natin. Ano may memory gap na? Ang bata-bata mo pa, makakalimutin ka na? Itodo na natin ang preparation. Kailangan na din natin i-prepare ang sauce natin. Need natin ng 2 cups of fresh milk. At 2 tablespoons of cornstarch. Whisk together the milk and cornstarch until well combined. Later, bago natin ilagay sa pan, hahaluin natin uli yan. Bring a large pot of water to boil. Prepare pasta according to the package instructions. Nilagyan ko na ng salt at oil. I-ready na naman natin ang spaghetti number 5 na yan. Regular pasta lang naman yan And of course,
pwede naman ang ibang brand. Sale kasi ito sa grocery kaya ito gagamitin ko. Sana all nakakakita ng sale, you know. Alam mo naman, medyo kuripot din tayo. Make sure all covered in boiling water, then cook natin through boiling for around 8 to 9 minutes. Lagi nating iiwasan na ma-overcook ang ating pasta ha. I-focus natin ang sarili natin for 8 to 12 minutes or kung may timer ka, i-alarm mo. Sige na, tawagin mo na si Siri. Hey Siri, set alarm for 8 minutes. Your alarm is set for 5:12 p.m. O ayan, biglang nagsalita si Siri talaga. Eksena. Gamit ang fork, paghiwa-hiwalayin natin ang isa't isa. Para bongga ang pagkakaluto. I-transfer natin sa deep container, then set aside natin ang pasta. Then, heat the oil in a deep pot or wok over medium to high heat. Once the oil is hot, add chicken. Iluto ng 3 to 4 minutes or hanggang maluto ang manok. Perfecto! Kasi masarap ang manok sa pasta. Set aside natin sa lalagyan. Lagyan ng oil sa pinaglutuan natin, then add the shrimp. Lutuin lang sa medium fire hanggang mula sa gray na kulay ay maging pink na ang mga hipon. Or orange kung bet mo. Mga 3 to 5 minutes. Mag-ingat na huwag ma-overcook, okay? Agad na tanggalin. Set aside uli kasama ng chicken. Heat 1 tablespoon of butter over medium heat. Add the red bell peppers. Pwede natin dagdagan ng bell pepper. Green and orange. Pwede. Masarap talaga ito sa pasta. Sprinkle with 1 teaspoon CAJUN seasoning. 1 teaspoon ng salt. 1/8 teaspoon ng black pepper. At 1/4 teaspoon ng garlic powder. Then add natin yung hiniwa na kamatis. Cook until mawala na ang tubig na galing sa kamatis. Aba, kakaiba! White pasta na may kamatis. Add 2/3 of green onions. Bursting to colors, malamang napakalasa nito. Wow! Then transfer natin together with chicken and shrimp. Sa malinis na medyo malaking kawali, sa medium heat na apoy, ilagay natin ang milk and cornstarch mixture. Halu-haluin muna natin kasi nagbuo-buo na ang cornstarch sa ilalim. Then i-transfer na natin sa mainit na kawali. Whisk natin, then let's add 1 tablespoon of butter. Then add 1 tablespoon of CAJUN seasoning and continue natin ang whisking. Ilabas na ang cream cheese natin! Go! Ilabas na! 200 grams ang kailangan natin. Idagdag ang cream cheese sa sauce. Ang sarap nito, may cream cheese. OMG! Wow! Haluin maigi hanggang ang sauce ay maging smooth and thick. Biglang ilagay ang ating pasta. Kailangan biglaan with popping effect. Tada! Mix all together. Ibalik ang mga gulay at hipon sa kawali.
Haluin ng mabuti. Ibuhos na natin ang ating natitirang lakas kasi gutom na tayo, no? Pwede din gumamit ng tongs kung nagkakabuhol-buhol na sila kasi nahihirapan na mahalo maigi. Add salt and pepper kung gugustuhin. Huwag lang mapapaalat. Transfer na natin sa plate. Etong pasta na ito ay rich and colorful. Ito ang pasta na hindi ma-sauce, pero siksik-liglig sa sarap. 100% pwedeng-pwede sa handaan. Tikman na natin! Feeling ko Pasko na or feeling ko may birthday party, you know? Sure na sure, magugustuhan ng mga kamag-anak, pamilya at kaibigan natin. Pati na rin ang neighbor mo, you know? Sana itry natin itong lutuin sa bahay. For sure, sisikat ka dahil sa sarap ng niluto mo. Try natin itong no-lait proof na recipe. Kung nagustuhan mo ang aming video at gustong lutuin, mas bongga kung i-like mo na, i-press mo, and mag-leave ka ng comment. At sa huli, huwag kakalimutan na mag-subscribe para updated ka sa mga videos natin. At sa susunod, mayroon kaming sorpresa para sa inyo. Kaya watch out for it! Maliligayahan kayong lahat, lalo na ang mga tambay ng kusina. Thank you for watching! See you again soon! Bye!